Hello mga mamshi! Welcome to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So for today's video, mag-joyride po tayo papunta po ng Sharjah or sa Corfacan. So from my place, siguro mga 1 hour bago tayo makakarating doon. So most of this video, ang makikita po ninyo is puro road trip. So ayan, napakaganda ng view. So ngayon ito yung way papunta ng Corfacan. So ayan, puro bundok siya. So pag makikita mo yung bundok, inopen po siya para magkaroon po ng daan. So ayan, napakagaling po talaga ng Dubai. So ayan, papasok na po tayo sa tunnel. So pag makikita mo po yung tunnel, napakahaba po ng tunnel na to. Actually, bago ka po makarating doon sa Corfacan, meron kang dadaanan na 5 tunnel. So yun yung isa sa mga tunnel. Ayan, more on bundok po yung makikita natin, guys. Ayan, so mga mamch, ang way po natin going to Corfacan, ayan, yung kalsada dito is straight lang siya. Ayan, road trip, walang katapos ang road trip. Ayan, another tunnel na po tayo. So napakagaling po ng pagkakagawa. Actually sa Baguio City meron rin silang may ganitong tunnel din sila, pero dito nga lang super haba. Ayan. So ayan guys, malapit na tayong lumabas. So ang sakit sa mata, nakakasilaw na siya. Ayan, dito na tayo sa labas. So ayan, another bundok na naman. Ganyan po. So dito makikita mo na malapit na tayo sa Shees Park. So ang Shees Park, isa yun sa mga tourist spot din dito sa Sharjah. So marami kang makikita magaganda. Ayan, another road trip tayo guys. Super haba. Tignan nyo naman yung kalsada nila dito guys. Super luwang. Ayan, syempre may dadaanan din tayo mga disyerto. Ayun, napakalayo ng mga bahay. So kung iisipin mo kung titira ka dyan, super init. So andito na po tayo sa Corfacan. So ayan, ito po yung makikita pag pumunta ka ng Corfacan. Actually yung place napaka peaceful. So pag nagtrabaho ka, pag nag-work ka dito, for sure babagutin ka, pero okay lang, makakatipid ka naman. Ayan, walang masyadong tao ngayon kasi umaga, since ngayon super init talaga. So ang mga tao dito ngayon is natutulog. Makikita mo yung mga tao around mga 7 o'clock ng gabi. Ayan, ang umaga nila dito sa Emirati pag ganitong mainit is gabi. Tapos sa umaga saka sila natutulog. So ayan, more on buildings, pero mga buildings dito hindi siya ganun katulad sa Dubai na matataas. Dito hindi siya ganun katataas yung mga building. So ayan, Session City. Ayan na yung mga tourist spot na pwede mong pasyanan pag pumunta ka dito. Super ganda. Welcome to United Arab Emirates. Ayan. Ang Corfacan guys, isa ito sa province ng Emirates. Nasa dulo na to ng mapa nila actually. So
So ayan, andito na tayo sa destination natin. Ito yung fish market nila. So pag pumunta ka dito, super mura ng mga isda. Paano ba? Since pagod na tayo guys, ayan, kape-kape muna tayo. Ayan, may mga lokal sa likod. So sa mga hindi pa nagsusubscribe, pa-subscribe na po.